Samantala, isang onesto, 10 taong gulang po na bata, nagsauli po ng napulot na pitaka sa bayan po ng Santa Barbara. Kilalanin po natin yung onesto po na yan sa Good News ni Idol Ruru Hugotero. Hinangaan ang 10 taong gulang na si Andre Garcia na nagpakita ng kagandahang asal sa pagiging matapat at honesto sa bayan ng Santa Barbara. Sa ginanap na sports tournament opening event sa Barangay Kablong sa bayan, napulot ni Andre ang isang pitaka na naglalaman ng pera. Bagamat hindi kalakihan ang halaga nito, pinili ni Andre na ipagbigay alam sa mga nakakatanda upang maibalik ito sa nagmamay-ari. Malaki naman ang naging pasasalamat ng may-ari ng pitaka nang maibalik ito sa kanya. Samantala, ilang netizen ang nagpaabot ng munting gantimpala sa ipinamalas nitong katapatan. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.